Shopee delivery. 90 ma'am. Yes. Sinishare ko lang talaga sa inyo kasi finally, my skincare routine na seized. Inyuhang lasagna. 40 gapon. And then halo-halo. 35 o 50 to na. Birds. Yay! Halo-halo. This is for 35 pesos. Bokyo. Hala. Sobrang daming langaw dito ngayon, guys. Kuan man, di ba na may buwan gyud nga grabe king langaw. Pag ting harvest, sobrang daming langaw, guys. Kahit sa bahay namin ng dami. Ubos. 225, di ba? Sobrang mura lang. Tapos may pang isang take-out pa kami ng lasagna. Ay! Amin ako sirang po. Magto 24 hours na po. Nawala kaming wifi. Sana naman meron na. Please. Wala pa rin, guys. Good news, meron na. Yay! Chinese kangkong, kamote, talong, sweet corn, tas maliliit garlic. Ito, avocado tree. Okra. Ampalaya. Yan, guys. Pepino. Sikwa, pepino na. Sili yun. Sili, yung mga maliliit, yung kulikot. Ayan. Si Papa. We have Shopee delivery. Pila tanong? Tulo ni kabuok. 326. Ako 326. Mato 90. 490. 90 ni ma'am. Plus. Diyos ko. 330. May sagunsa na lang akong i-order. Pila? 330. Kuan ang 1146. 1146 tanan. Oh my gosh. So, paano? Yung tipong hindi mo na alam yung mga pinag-order mo. Hindi mo na maalala kung ano yung in-order mo. So guys, pagpasensya nyo na yung mukha ko. So, eto, kanina yung rinag ko na mga items na naman from Shopee. Kahapon may dumating na, I think, dalawang at puro spoons yon tsaka chopsticks. So, ngayon, hindi ko na maalala kung ano mga laman nito. Pero ito, I think, ito yung in-order ko na nail cutter. Yung panglinis sa kuko. Yung set. Ganyan. So, open natin. Ay, hindi! Ano pala? Measuring spoons. Ayan. Ayaw mag-focus, pero ayan siya. Measuring spoons. So, open natin. Tadaan! In rose gold. Hala, ang cute. Pasensya na guys, hindi pa po ako naliligo. Ayan.
Kaya ano, mamaya maliligo na ako. Look! May malaking truck, mga sis! Don't worry guys, ilalagay ko yung link kung saan ko nabili to in the description box. So, ayan siya. Very pretty in rose gold. So, next. Ito, for 326 pesos, I think ito na yung nail cutter. I mean, yung panlinis ng koko na set. Ayan natin. Tama! In pink! So cute! So, again, 326 pesos lang to guys. Ayan siya. Selyado din siya, guys. And when you open it, ay, natagak. Kasi, wala akong panglinis talaga. Yung mga gamit ko nasa Manila, yung mga dala ko lang dito, konting damit, tsaka sapatos, tas bag. So, ayan, may ano siya. Nail, ba't ang daming, may iba't ibang klase ba ng nail cutter, guys? 4 siya, oh. Tignan nyo. 1, 2, iba-iba. 2, 3, tapos yung pang-4. Bakit kaya iba-iba to? Pag-aralan ko nga to kung paano ito gamitin. Dagdagan buon niya. Nasa pimple pricker. Yung pangkuha ng pimple or blackheads. Meron ding pang-atuli diri sa dunggan. Hindi ko na alam kung paano gamitin tong iba. Pero ang dami niya, guys. Meron din panglinis ng kilay. Ayan, malilinisan na. Finally, yung kilay ko. Kasi tignan yung kilay ko, guys. O, diba? Walang linis, mga seized. So, ayan siya. Siyempre, pinili natin kulay pink. Kasi paborito natin ang pink. Next is this box. Ano na naman to? For 330 pesos. Hindi ko na maalala. So, may hinihintay pa akong, I think, 8 items. 8 items. Ano to? Ooh! The mini carton creamer. Actually, glass siya. Pero yung form niya, para siyang milk. Alam niyo yung carton na milk? Ganon, yung maliit. Yung binibili natin sa convenience store. Ganon yung forma niya, guys. So, sobrang cute niya sa picture. Tignan natin sa person. It's well packed. Nilagay talaga siya sa styrofoam. Ay, ang cute. Ayan o. Styrofoam yung nasa loob. So, pwede mo yung lagyan ng gatas inside. Tapos, dito mo na iinumin. Ganon. So cute! Again, ilalagay ko lahat yung link kung saan ko nabili to sa description box so that you can check them out. Hey guys, update ko lang kayo. It's still the same day. So, kanina, ang ginawa ko lang is, nag-edit ako. Actually, kakatapos ko lang mag-edit ng Maya Cooks episode. At yun nga, kanina nag-unbox ako or pinakita ko sa inyo yung mga haul ko from Shopee. And right now, it's already 11:52 PM. So, ayan, nagre-render pa yung aking inedit kanina. So, I'm just using my phone to edit. I'm using the application VLLO or Vilio. I don't know how to pronounce it. Pero, yun, inaantok na ako guys. Pero, ngayon, ipapakita ko din sa inyo yung aking skincare routine. O, diba? Updated na si sis nyo. Meron na akong skincare routine. I bought this, actually, dapat separate vlog siya, pero I am using the 30 Days Miracle Set by Some By Me. And so far, hiyang siya sa skin ko. Hindi ako nag-breakout or anything. Medyo haggard na tayo. Napansin ko lang, naging smooth talaga yung skin ko. It became smoother and medyo naglighten na yung mga dark spots ko kasi dati may pimple ako. Ito din, ang tagal na wala nito. Sobrang laking pimple nito dati. Siguro mga 3 months or 4 months na to. Hindi pala. 5 months na pala to guys. So ngayon lang siya naglighten and I'm using this for I think 3 weeks na of using this skincare product. So, ayan. I'm gonna show you now my skincare routine before I sleep. Wala akong headband. Tapos syempre yung toothbrush tayo na seized.
Sabi nila, you're not supposed to gargle with water after mo mag-toothbrush. Pero, seized, hindi ko kaya. So, ayan guys. I am now inside my room and itrapuhan na ako akong naong uga na siya. So, now I'm gonna put toner. Ito yung toner ng Some by Me. And, ito yung pinaka best selling pati yung soap nila guys. Kasi it's very gentle. Tapos, it smells so good. By the way, this isn't sponsored by Some by Me. Sinishare ko lang talaga sa inyo. Kasi finally, my skincare routine na seized. Okay. Para siyang peppermint. Yung ano niya. Yung amoy niya. It's very gentle. Hindi mahapde. Nakita niyo yung mga spots ko na yan. Dati maitim yan. Sis, ngayon pula-pula na siya. Tapos, hindi na siya yung parang may umbok. Yung parang naiburot ba sa sulod. Flat na siya. Tapos ngayon may pimple lang ako dito sa kilay ko. Ang sakit. Kasi meron ako. So yeah. And then apply some on my neck. So ayan, atin muna paugahon. Patuyuin pala. Hindi naalala ko na. Next is this Miracle Serum. Hindi ba nakabox pa sila guys? Kasi yun nga, hindi pa dumating yung mga pinadala ko from Manila. Yung mga gamit ko na lalagyan talaga ng mga beauty products. Charot. Beauty products talaga. Pero, ayan siya. Let's just put a small amount. I don't know if I'm doing this right. Pero bahala na kayo dyan. Ang bilis. Alam niyo yung ayaw ko lang dito guys. When I wake up, kasi naka-timer yung aircon ko. 4 hours lang yan nakaandar. So, by the time I wake up, naka-electric fan na lang ako. Sobrang lagkit ng mukha ko. Lalo na pag, ayun, every morning malagkit lang siya. This is a Korean brand pala. So, alam niyo naman yung weather dun sa Korea maganda. Cold most of the time. So, no wonder yung mga Koreans ang gaganda ng skin, di ba? Di ba? Parang may oil. Oil. So, last but not the least, it's the Miracle Cream. So, sa mga nagtatanong, do not worry. I will put the link in the description box kung saan ko siya nabili. Actually, from Shopee lang siya. But legit siya, guys. Legit siya. Authentic. Original. Yung nabili ko. Pag wake up mo, seized, glowing ka talaga. So, I think, i-maintain ko na to. Charet. So, ayan. I'm done. Time to go to bed. Hey guys, so next day na ngayon. It's around 11 a.m. na siguro. So, good morning. I received a package again. Yung mga orders ko from Shopee. Dumating na din yung ibang. Yung dalawa lang pala. So, this one, I think ito yung cleaner. Jar cleaner. I bought this for 178 pesos. Pero yung sa 178 pesos, kasama na dun yung shipping fee. Yes, kasi marami kaming mga jars dito. Tsaka yung mga lalagyan ng mantika na hindi namin abot pag naghuhugas kami. So, kaya bumili ako ng ganito. And then, for this one, ito yung glass pan na pwede mong gamitin if you want to boil oats or milk or hot chocolate, mga ganun. So, I bought this for 641 pesos. Again, kasama na dun yung shipping fee. Ganda ng quality niya. Tapos wood yung handle. Tapos ito glass. So, pwede siyang paglutuan. Pwede siyang gas stove, induction, electric, at kung ano pa mang lutuan. So, hey guys, so this is actually the next day already and I'm just gonna insert this another unboxing kasi may dumating na naman from Shopee. This time, I know what this is. This is the blower that I ordered. This blower is color white and it's for 1,719. I decided to buy this kasi nakikita niyo naman yung hair ko. Sobrang dry na niya sa dulo. Kasi ilang beses na ito bleach. And na-notice ko dati, almost every day, nung nasa Itbulaga pa ako,
pag binublower siya, healthy siya tignan. So, eto siya. It's color white. Tapos, ayaw ko pa kasing i-cut yung dulo kasi gusto kong pahabain muna yung hair ko. Para maganda siya tignan. Every time, siguro, I shoot a content na kailangan maganda ako sa content. So, magnet siya, guys. So, hindi mo siya kailangang i-ganon-ganon pa. So, Isara? So, this one, alam ko din kung ano to. Ito yung binili ko na green tea from Twinings. Kasi wala sa grocery stores na malapit dito sa bahay namin sa Alapoy. So, I had to order sa Shopee. Ayan, I bought this sa Wellness Philippines on Shopee. Pagka kahit kape